Hi guys, welcome back sa aking channel. Ayan po, kung nakikita yung logo namin, Alpaca Paro. Meron kaming clean up drive ngayon dito sa Alcobar. Dito sa border ng Barin. Ayan, nakikita yung tulay. Ayun tulay oh. Border ng Saudi Arabia at Barin. Ayan, nagsisidatingan ng ating mga brad at sis. Ayan. Ayan guys, abangan nyo po mamaya. Maglilinis kami dito sa dito siguro banda sa dagat. Ayan. No. Hey, long level Alpaca Paro. Hey. Ating mga kapatid na Alpaca Paro. Watch my YouTube channel, guys. Long live. Ayan. Long live. Si Brad, sino Brad? Oh, Hindi mo makita. Oh, meron yan siya. Meron siya. Nakasubscribe ako dyan eh. ayan lang, dami na namin guys. Ayan. Ganyang kalakas yung Alpaca Paro dito sa Saudi Arabia. Ayan na guys, magsisimula na kayo maglinis. Ayan. Long live Alpaca Paro. Brad. Long live. Ano? Tamagan dito sa tusog dalo eh. Dari oh. Suro ito. Puto dara mo. Sila nagkupunit na kita opik kapunit. Narito na gan Brad. Nah, Brad, nag-iwahiwalay na mga Brad at sis. Namumulot na ng basura. Ito. Ha? Suot muna ako ng gloves. Na Brad? Ah, Brad oh. Basura Brad. Kani? Oh. Wala, basura mo na. Ano guys, si Brad Marshall oh. Long live. Ayun oh. Yung tagahawak ng trash bag, ay yung tagapulot. Para ma-vlog natin tong natin ngayon. Mga activities. Ayan natin ibang mga kabrad doon. Okay guys. Mamumulot muna ako. Mamaya ulit. Ano sa to Brad? Yung magiging Brad niya? Ang gay mo Brad nga sa tuwa sa Pinas di takibaw mong limpyo. Oh. Abot ang Saudi na nako nang limpyo nang padre no. Ma'am, sinsa kay ma. Kasapan yung mama. Sinsa kay ma. Ayan guys. Marami na kami nakuha ng basura oh. Maramihan ang basura. Dito pala, bandang dito, mga na yan, boundary ng Barin. Ayan. Banda dyan. Yun yung tulay. Hi guys. Oh, may duwa cricket din ah. Cricket oh. Punta natin yung mga natin doon. Kabrad. Ito. Tingo mo para hubog na ba? Wala hubog. Tingog ba? Wala hubog. Laki? Laki? Ay mga brad. Andiyan pala kayo? Andito pala kami. Saan ba ang baki? Kita-kita rin tayo. Galing pa kaming Jubil. Galing pa kaming Jubil. Vlogger. Ang dami na yun lang napulot oh. Brad. Oh Brad. Tabok na para Oo. Oh.
Oo, may kukuha niyan. May kukuha. Ang basura ng East Council. Walang kain nga, Brad. Anong Brad? Ito, napkin. Ito. Paano yung magulang kain? Doon daw yung tatapon sa Jubil. Walang kain. Okay, vlog yan. Ayun oh. Guys, yan yung ano natin. Brad natin na vlogger din. Anong channel mo, Brad? Shoutout mo channel mo. Shout out, Brad, shout out. Shout out. Wala pang tulog yan, nagluto yan ng pansit. Yung pansit, hahaluin pa yun eh. Hindi na namin hinalo, masarap naman eh. Nandiyan na, Brad. Dala niya. Oo, luto na yun. Magdala ka, Brad. Alas 4 may dyan ako lumaki sa tulog sila lahat. Nandito daw si Lini sa Saudi. Ako naggaya, ako naglaga, ako nagano. Ang may kasalanan sa pansit. Si Brad Bobby, ang biniling sahog, yung buto-buto, pagsopas, pantay, nahirapan ang pangimay. Gandad ko na lang. Maganda, pansit. Yan guys, ang ating mga kababayan na guardians. Yan sila. Mga guardians yan. Guys. Yan, ganda ng tulay ng Barin. Ayan, tulay na yan, papunta yan sa Barin, no. Ayan, ang haba niya, no. Pakumbay tayo, pa-picture. Ay, sige, sige. Sige. Konti tayo, dito tayo. Ayun nga, sila marami din sila. Ayan, kumbay kami, mga guardians. Guardian sa Crow. Yung mga ano, dito, ayos natin. Yung mga bagong sapatos sa harap, ha? Yung mga bagong sapatos sa harap. Sige na, sige na, sige na. Sige na. Ay, dito ka, Nay. Pasang ba pa ito? Dito sa harap. Papasala ko rin makita yan. Dito sa harap. Yung bagong sapatos sa harap. Ay. Oh, walang kamera ta. Lalo na. Ayan guys, ganyan magtulungan yung mga alpakaparo tsaka guardians. May isa po tayong kababayan dito na nasa shelter. Pinasyalan ko sila minsan doon eh. Walang trabaho yan. Nagdadala ako ng pagkain, ng ano-ano. Maraming salamat sa inyo. Ikaw, pasalamat ka lang sa kanila, bro. Tanggalin ang ano. Tanggalin mo yung mask mo. Ito, sasabi ko lang. Tinanggalin mo rin lang yung mask mo. Pupunasan mo. Iiyak na eh. Kung pampas lang kailangan mo, sagot ko eh. Uy, may adopt doon, Brad? Meron. Sasagot ako, ito, sasagutin ko sa'yo. Pag lumuha kayong. Paro G. Pagka inuutusan ako pag bibili daw ng ano yung napkin eh. Okay, okay. Iyan mo ako, hindi ka rin nakapinday ko. Ayun yung mga pasanggan mo muna. Salamat muna, Brad. Hala, sige, salamat ka. Magandang Akro, yung mga yan, akro. magandang umaga sa inyong lahat po, mga kabuhay. Na ano lang po, nakita ko rin po na may maraming tao. Nakita ko yung chapter ko po, kaya po lang dito pa ako, nagpaiwan po ako. So, maraming salamat sa lahat na tumulong sa akin dito ngayon. Nakakaya ko daw. Anong grupo sila? Anong grupo sila? Anong grupo nila? Akro, yung mga yan, ha. I-shoutout mo, Salamat akro. din po ako sa shoutout po sa Akro, lahat ng mga Mga bro, sis, nambagsak, para sa akro. lahat po sa parang salamat po sa inyo lahat. God bless po sa inyo lahat. KBTO. YouTube lagi. Ayan, long live alpakaparo. Long live, CGBITO. Long live! Ikaw lang daw, long live. Lonely live. Ay, may kunting naipon kami mga ano, guys. Ayan, ang kunting naipon namin. Bibigyan namin kay kabayan. Okay na ito kaya. Sa kanya, magkano po lahat? Para record ako, sis ka. Para record ako ng Tapos ng ating clean up drive dito sa boundary ng Saudi Arabia at Jubil. Mga ano din tayo, siguro mga nasa 2 oras na namulot ng basura. Ayan. Picture taking kami lahat. Ayan, nagkasama-sama na lahat. Ang dami.
Alpakaparo guys. Alpakaparo ng Saudi Arabia, kulang pa yan. Marami pa kami dito. Yung iba may mga trabaho kaya hindi nakapunta. Kaya yan lang muna. Oh. Ayan guys, nagkakainan na kami dito. Galing pa duty bro eh. Sabi. Salamat, natapos din yung aming clean up drive. Busog ako ah. Alam nyo guys, ako pro BBM Sara Duterte. Pero kahit gano'n, nagpapasalamat kami kasi nakarating dito yung palugaw ni Mama Lini. Ayun tingnan nyo. Ayun, may mga dyan, mga kakampings. Ayan, di ba? Kahit dito sa abroad, nagkakaisa kami lahat. Kakaiba tayo ng mga kandidato, di ba? Dapat tayo magkaisa. Kaya, lalong-lalo na dito tayo sa malayo. Kaya dapat magtulungan tayo. Hindi natin dapat sirain yung ating mga pagkakaibigan dahil lang sa mga pangpolitiko na pagdating sa mga ganito pagtutulungan, dapat sama-sama kahit magkakaiba ng grupo, magkakaiba ng mga kakaiba ng sinusuportahan ng politiko, lalo na ngayon malapit na ang eleksyon sa atin, di ba? Kaya yan, Alpakaparo, Acro Cebu, Isak, ayan, Dako, ayan, dami dito. At siyempre S-Council KSE, ayan. Tsaka mga guardians, ayan, meron din tayong mga guardians dyan. Ayan guys, maya-maya lang magsisiuwian na kami. Kaya huwag kalimutang mag-subscribe at hit ang notification bell para lagi kayo updated sa aking mga video. Long live Alpakaparo. Yeah, yo, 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 no, no. Hey, long live Alpakaparo. Hey, let's go, hey. Dagang pagsuway pero gigaya. Anib na sad na toron parte na akong lipaya. Long live lang ta permanente dili mabalaka. Celebrate tanik maayo bisag gamay rasuda pitaka. Long live Alpakaparo. Hey, mga dragon diri nga na kayo. Hey, maayong tawang uban wa kabalo. Daganang natabangan ug usapos na salo. Yo, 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 long live Alpakaparo.